na ang kinahumagahan ng bagyo. Ayan. Bahay namin giba na. Tapos yung balko namin. Yung bayabas. Bahay nila mama. Iba na. Uy, ano ka dyan? Matibay man si ano mo. Matibay man si Dora box mo dahil natumba. Tumba yan. Tumba yan? O, pag ano, Oh, buti na ibasa yung mga laman. hindi. Nabasa lang yung pinakataas. Natanggal yung ano niya. Yung damitan ko. Ano, matanggal.